good afternoon mga travel. So ngayon ay ito, bibiyahin naman tayo ng Bicol ngayon. So ngayon lang ulit ako mag-upload ng video na biyaheng Bicol na gabi. So kadalasan kasi araw yung mga ina-upload ko. So ngayon, samahan nyo ako sa aking biyahe dahil bibiyahin na naman tayo mula dito sa Metro Manila hanggang sa Legazpi City. So ngayong October 20, 2021. Tara na mag-travel guys, saan mo man gusto. Joe Marian TV. Samahan nyo ako sa aking biyahe ngayon kasi yun nga, ituturo ko sa inyo kung saan may murang antigen test. Doon din ako nagpapa-antigen test sa ngayon kasi laking bagay, katipiran compare dito sa Metro Manila. Dito kasi sa Manila ang presyo ng antigen test may 1.2, may 1.5, may 960. Same din kung sa checkpoint ng Pulange, ano kayo doon, kung walang antigen doon kayo magpa-antigen. Bali yung presyo doon is 960 din. So dito mas mura compare sa kanila, kaya mamaya-maya yun, doon tayo magpapa-antigen at malalaman nyo kung saan banda yon. Para sa mga gustong bumiyahe na wala kayong antigen test, anytime na umalis kayo dito, dadaan lang kayo doon. Hindi naman katagalan na makuha yung result. Sakto lang para nag-stop over lang din kayo. Yun. So mga wala pang isang oras nakuha nyo na yung result, makakabiyahe na kayo dire-diretso kung saan kayo papunta, Camsor o Albay o kung saan man. Yan, basta yun, malalaman nyo mamaya kung saan banda yung antigen test na yun. So legit naman yung antigen na nagpapatest tayo doon. Maganda doon kasi malaking tipid compare sa Manila or doon sa Pulange sa may checkpoint, may nag-antigen din doon, kaya lang 960 lang naman ang presyo. So dito mas medyo malaki-laki yung matitipid nyo kung dito kayo magpa-antigen. So yan, dito na kami ngayon sa crossing ng Tabugon. Ayan, yun, doon yung puntang Quirino Highway. Ito naman yung papuntang Daet. Ayan, dyan. Ito yung crossing. Dito tayo mag-antigen, kung saan dito yung murang antigen para makapasok tayo ng Bicol. Tuwalin, Bicol na to, kaya lang sakop to ng Camarines Norte. Ayan, kung saan marami din humihinto, nagpapahinga doon. Ayan, doon yung antigen sa may likod na yon. So parang pahinga lang ng ating sasakyan bago tayo tumuloy sa Albay mamaya after nito.
So yan, nakuha na namin yung negative result. Ito oh, ayan. Papunta na kami ng Albay ngayon. Medyo mahaba-haba yung pila kasi marami kasabay. Pero at least tapos na tayo dito sa crossing Tabogon. Morning sir. Ginabatan Albay po. O, sa Ligaspe. Tulo lang po. Dahil na ang ano digdi sir. So nag-aantay din po. Pag sa kamsor ko maano dahil na po. Ayun, wala. Yun po. Matulungan lang. Sa mga kamsor lang yung pinambigay. Opo. Pabalo sir. Sige, sige. Sige po. Ayan, so malapit na kami sa border ng Albay at Kamsor. Ayan. Tatanungin natin kung gaano pa ba kahigpit ngayon kasi noong nakaraan mahigpit. Ngayon, tanong natin kung ganun pa rin ba. Siguro hingiin sa atin yung negative result dito. Tingnan na lang natin kung hingiin ba talaga nila sa atin ngayon. Morning po. Ako galing. Manila sir. Saan mapunta? Ligaspe. Ilang kayo? Ito sir, sa akin. Maduna. Yes po. ID nyo. Ito po, sa akin. Oh. Pwede nyo Maduna. Sino? Elisa, babae. Ano yung report mo? Okay na po. Sir, pag complete vaccine ganun pa rin ang ano? Thank you po. Ha? Pag complete vaccine ganun pa rin po. Kailan pa Pag rin galing talaga? Metro Manila, oh. Pero within region lang, vaccination pwede na. Vaccination. Hanggang kailan pa sir? Wala pa kung kailan malilit. Mabalo sir. Oh. Thank you po. So yan, nandito tayo sa may Kamalig Bypass Road ngayon. Natimpuan natin ang medyo nagpakita sa atin si Mayon. Ayan, oh. Medyo maganda. Noong nakaraan kasi, tuwing dumadaan ako dito, maulap, di siya makita ng buo. Pero ngayon, ayan, nakisama, nagpakita sa atin ng medyo maganda-ganda. Ayan. Yan yung galing doon sa Ginubatan. At dito naman, yung didiretso tayo doon sa kabila. Sa may Salugan to Ligaspe.
Nandito na ako sa Legazpi ngayon, likod ng SM City Legazpi. At itong building na to, parang RHU yata yan nila. Kailangan dumaan muna dito yung sakay ko bago umuwi sa kanilang barangay. Parang may kukunin silang certificate na galing dito. Ibibigay nila sa ibibigay nila doon sa kanilang barangay. Kaya nga yun, nag-request na dito muna kami bago tumuloy doon sa kanilang barangay, para hindi na daw sila bumalik dito. So yan ang naging biyahe natin from Metro Manila. Umalis tayo doon kahapon for PM sa Valenzuela, and then sinundo ko yung pasahero ko sa napaka-traffic na lugar sa Camarin, Caloocan. Nakakalis kami ng Alabang. Ginana ko yung isa is 8:12 na yata yon. So kaya ayun, nabot tayo ng medyo tanghali na. Time check din natin yan is 8:30. Pero 30 minutes na ako dito kaantay sa kanila. At natagalan din tayo doon kanina sa may Tabugon sa antigen kasi sobrang dami, haba ng pila. Mura kasi doon kaya ang daming nagpapa-antigen. So ayan, sa mga gustong magpa-antigen, naghahanap ng mura, dyan po yan sa crossing Tabugon. 600 pesos lang compare sa nasi-search natin. Minsan may nakita pa akong 3.5, may 1.5, may 2,000. Ang pinakababa kong nakita, lalo doon sa may lugar namin sa Valenzuela, is 960. Compare dito sa may border ng Albay at Camsor sa Pulange. Pag wala kang antigen at diyan ka nagpa-antigen, maliwanag na 960 yung sisingilin sa'yo. Pero yun dito, 600 pesos lang. Kaya lang, magtsatsaga lang kayo sa pila tayo. Okay na yon, kaysa naman mahal yung ating bayaran, at least para nag-stop over lang tayo. Nandito pa rin ako sa Legazpi City ngayon at pauwi na ako doon sa sa lugar namin sa Ginubatan kasi na-drop ko na yung aking pasahero dito. Ayan, so naway nakatulong naman yung aking video sa inyo kung saan kayo makahanap ng murang antigen pag pupunta or magbabakasyon kayo dito sa Bicol. Kasi sa panahon ngayon, hirap ng buhay, ang hirap pa ng katulad yan, antigen, masyadong mahal sa iba. Dahil sa iba 960, may 1.5 o may higit pa. Dito alagang 600 lang sa crossing Tabogon sa Cam Norte. So maraming salamat uli sa panonood nyo ng aking vlog ngayon mula Manila hanggang dito naman sa Bicol. Kahit madilim yung dinaanan natin, kahit gabi, pero ayan, thank you Lord at nakarating dito ng maayos, wala naging aberya. Dito pauwi na ako sa lugar namin. Yan, kita kits on my next vlog. Maraming salamat and God bless sa ating lahat. Tara na mag-travel kahit saan mo man gusto. Jo Marian